Sinisipon, nilalagnat na naman ang alaga ko, ang manok kong kasama, gabi't umaga. Buti na lang may panamos, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa panamok sporte, ang manok ko'y bumuti. Sa porte at kaplet, kantabay ko lagi. Tumatamlay, humihina ang aking alaga. Paano na kaya? Anong magagawa? Buti na lang may panamos, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa panamok sporte, ang manok ko'y bumuti. Sa forte at kaplet, kantabay ko lagi. Buti na lang may panamos, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa panamok sporte, ang manok ko'y bumuti. Sa forte at kaplet, kantabay ko lagi. Pagkagising sa umaga, palaging tulala, dahil sa sabungan ay talo na naman. Pare, huwag problemahin, dahil problema mo'y sasagutin. Pare, manok mo'y painumin ng intenso panalo. Manok mo'y agresibo, palaging panalo. Sa intenso panalo, ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya sa intenso na tayo, sa intenso panalo. Ang manok pula, siguradong ubra, kumplitong vitamina, tsak panalo ka. Plus power stag premium, sagana to sa calcium, rice, zinc at protina. Intenso panalo na tayo, sa intenso panalo. Ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa intenso na tayo, sa intenso panalo, sa intenso panalo.
Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang ug Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus. Ay, Late akong cellphone, Day. Anyway, delay. ay sorry, delay akit. Delay akit. Delay akit. Hi Kumusta ka na, everyone. Day? Good afternoon. Sorry, yesterday hindi na talaga naka-recover. My God, akong ubo na pagka-clingy and all. Siguro it took around 30 minutes Sana all before naka-recover talaga totally with my cough. Pero, feeling ko lumalabas na yung aking throat at lungs. Ayok na. I have to keep quiet. So, okay, so here I am again. Please lang, let me finish the 1 hour ubo. O, diba? Magandang hapon po, mga friends na Luzon, Visayas, and Mindanao. Welcome! Halabira. Ano ba yung mga background natin? Napaka-hyper. AgriSenso po at kasama niyo po si Inday Bajang. And of course, kasama ni Inday Bajang, ang inyo pong lingkod, si Clara Tita. Samahan niyo po kami ni Inday Bajang today sa aming chikahan. Of course, hindi kami ang full magchika kasi abangan niyo later on si Sir Jid ng Ka-Farming Angat Ka. Regarding po doon sa kanyang discussion kung paano ba makabawi if ever kayo ay nalugi sa inyong farming. So marami namang mga iba't ibang diskarte dyan. So baka yung diskarte na ginawa ni Sir Jid ay pwedeng ninyong may apply sa inyong pagkalugi. Yes. Kasi diba, Day, parang halos lahat ngayon, Day, this year, maraming mga As nalugi. in, aside sa farming, yung mga or may apply or can be, you can use that soon. O, diba? At least you've got an idea already. Syempre, yung pagkalugi is really a part of a business. Ika nga. So, dapat ready ka na rin for that as you start your business. Dapat alam mo na different possibilities ang pwedeng mangyari. So, isa na doon ang pagkalugi. Ayun. So, at least you can cope up with that or pwede mo siyang, o sana sa Bisaya pa, masagang. Ayan. Pwede mo siyang makontra, ika nga. Kontra, maiwasan. Yes, so maiwasan mo man lang siya. Ayan. Correct. Ikaw, Day, nakaranas ka na bang malugi? Oo, as in, though it's really a Nagnegosyo ka dati? part of the game. Meron kaming tindahan, nagbenta kami ng mga feeds, merong sari-sari, yung mga ulam and all. Ano talaga siya, slowly and slowly. Isa sa reason why nalulugi, though you handle well the money, is ang tumataas ang presyo ng products that you are selling. Ayan, it's really admitted pag nagtitinda ka ng mga feeds, especially may mga gamot dyan, included agricultural products and all. Yun it took some time for you to budget your money or yung tawag parang ginansya, that's the term, just to budget that one to buy another set of those products na wala na sa yung tindahan. So yun talaga siya. Yun ang usually reklamo ng mga tawag nito, mga owners ng mga tindahan and all. Lugi kasi nga, di ka naman pwede mag-markup ng sobra-sobra kasi wala na ring bibili sa'yo. So far, ang markup lang talaga is 15 to 20% that will cover the expenses mo when you get the item, pamasahe or whatsoever, ano pa yan, diba? So you can, pwedeng 50% ang increase mo on a certain amount sa isang item. Dapat 15 to 20 lang siya. And yun nga, kasi nga changing ang prices, medyo matagal ang rolling, especially sa mga ganong bagay. So yun ang mahirap. So talagang, you don't have any choice, ipaubusin mo na lang yung mga items. After such time, you just close na lang the business and let it rest. And probably if feel mo na medyo okay na, start ka na naman ulit. So, balik na naman sa number 1. Yun lang talaga. Ayan, So, hago diba? siya. Hago is the term, diba? But then, it's very fun. It's very fun when you venture into business. Yung utak mo, kinukulikot ng bongga kasi kailangan pugain, how to budget and all. It's really nice, actually. It's really good na. You have the business, ikaw yung own amo and all, and somehow you can do more things about sa negosyo mo. Yan. So, sa mga nanonood sa atin ngayon dyan sa ating Facebook page sa Ka-Farming Angat Ka, at Yeah. dito din naman sa ating Facebook page sa AgriSenso, kung saan po kayo ngayon nanonood,
interact naman kayo kung kayo din ba ay naka-experience na malugi din sa farming. Mhm. Para ay maka-pop up kayo. Oo. May bata na nalugi din. Oo. Yes, pwede siguro pakitabi muna yung bata na malaki, na kasing Oo, laki ng may parang teddy bear bata. niya. Yeah, sabi pa niya, surprise! May mga ganung bagay pa siya. Ay, Anyway, nako. sa mga nanonood sa atin dyan sa Facebook page ng Ka-Farming Angat Ka, hello po sa inyo. Sana po ay nasa okay kayo na sitwasyon ngayon. Yun po, if ever meron po kayo may experience na gano'n, nalugi kayo, share nyo naman kung ano yung ginawa ninyo at ano yung mga naranasan ninyo sa pagkalugi at ano yung negosyo na pinasukan ninyo at kayo ay nalugi. O, diba? So, ayan. And hello din shoutout din sa ating mga viewers dyan sa Regional News. Tama ba yun? RNG, Original News Group, RNG Luzon. Hello sa inyo. Magandang araw po sa inyong lahat. Ayan. Yes. I think, Uy, hello unahin kay na natin Gabriel. yes. Si Gabriel Ay, Badjo, your magandang anak. tanghali and ha, mga gwapa o buyag po, Sir Buyag, Billy. buyag. Di namin sasabihin na nasa Pluto ka. Oo. Sekreto. Sekreto, ayan. Correct. Ayan, Ayan, may isang batang nakikipag-usap sa akin. Huwag siguro nating patagalin dahil yung agri-balita mo Yes. for today. Para ay, parang nakita ko na naman yung sibuyas. Allergy ako sa sibuyas ngayon. Ano Yes. bang meron sa sibuyas? Wala bang ibang balita dyan sa sibuyas na yan? Hindi na kami gumagamit ng sibuyas dahil sa sobrang mahal. But anyway, tinitingnan Yeah. ngayon ang pamahalaan ng sa tinatawag ng sindikato na posibleng yan ang rason kaya mataas ngayon ang presyo ng mga sibuyas. Ngayon pa kayo, matagal na yan, di ba? Anyway, yan po ang ating agri-balita ngayong hapon, mga suki. Ayan, so ang tawag nito ang pagkakaroon ng sindikato o mga grupo na nagtatago ng supply ng pulang sibuyas ang tinitinan ngayon ng pamahalaan kung bakit nananatiling mataas ang presyo nito sa merkado. Sa briefing ng Laging Handa, sinabi ni Agriculture Deputy Spokesperson Rex Esto Perez na ang sibuyas, mapa-local man o imported ang supply, ang presyo nito ay nananatiling nakadepende sa supply at demand ng consumer. Sa Huwebes, anya, tutungo sila sa Nueva Ecija upang alamin ang sitwasyon on the ground o kung meron pang mga sibuyas ang kailangan na anihin. Dagdag pa ng opisyal na ang pag-check nila sa ground para masiguro kung talagang kulang ba ang supply ng sibuyas kung kaya halos leeg na ang presyo nito. Bukod dito, patuloy rin anya ang pagbisita at monitoring ng kanilang hanay sa mga cold storage facilities upang matuko kung meron lamang iilan na umiipit sa supply ng sibuyas sa bansa. So yan po yung sabi natin, limited ang supply, the demand is high, may mga iilang individual o mga negosyanteng taking advantage of the situation. So may mga iba dyan ako makapagpresyo ng isang sibuyas na parang ganito kalaki, it cost already for them 20 pesos. So kung kwentahin mo yung isang bag ng sibuyas Bombay o pulang sibuyas, i-multiply mo yan ng 20, parang sobrang alaki na ng kanilang ipinatong o kinita. So yan lang talaga yung request natin, diba nga? We have a limited supply right now. Sana yung mga ibang tawag nito, mga owners, mga negosyante, di na sana nila sakyan pa o mag-take advantage sila sa issue. Instead, isipin nila na it's a need of the people. Kung pwede naman na pumatong pero not that much, at least bawi-bawi lang para sa lahat, diba? So, aside sa sibuyas, yung mga issue pa nila sa ibang pang mga gulay or what. So, I just hope that the Department of Agriculture can really address the issue. Kasi nga recently, Davao region has a limited supply of sibuyas na pula. So, kaya nga medyo mahal siya this time, 320 ang kilo. Diba? So baka mas magmahal pa yan pagpapalapit na ang Pasko. Kaya nagsabi na nga ang DA yesterday na posibleng tumaas pa ang presyo ng mga gulay pagsapit ng mga ilang araw bago ang Pasko. So sana huwag sobra-sobra. Diba? Remember yung mangga na umabot ng 200 pesos ang kilo before, at least 2 years ago yata yon. Tapos biglang bumagsak. So yung mga ibang negosyanteng bumili ng pagkarami-raming mangga para
kuno, ayan, para makapagbenta ng mahal, ayun, nalugi tuloy. It's because hindi na nila mabenta on that amount kasi nga, mura na ang presyuhan. O, diba? So, wag ganon. Christmas pa naman. So, love. Correct. Diba? Wag yung mag-take advantage of the poor and everything. Kay, bad yan. Diba? Nakita mo ba sa ano, Day? Mapriso Nakita ka. mo ba sa ano, Day, sa Facebook, yung mga tao na nananawagan sila na huwag kayong gumamit ng sibuyas na, tawag nito, yung Bombay, o diba? Yung sibuyas na, or pink. Sibuyas na pink. Pulang sibuyas yung tawag nila. Pulang sibuyas and the oo. white sibuyas. Ayan. Oo. Huwag daw tayong gumamit ng sibuyas ng sa loob ng 3 buwan. Tingnan natin kung hindi daw mabubulok yung mga sibuyas na tinatago ngayon ng mga tawag nito, ng mga That is right. Pwede natin yung gawin actually. Kasi nga before, I think that was last year, nakabili kami ng isang sako ng sibuyas na pula from parang galing sa bodega along sa may Adako daw. Yun daw yung mga sibuyas nilang inihold ng customs because of those, during that time na mahal ang presyuhan and all. So may mga iba doon na hinold pala. So paglabas ng sibuyas, pagkuha nila, marami na ang nasira. So hindi na pwedeng ma-market talaga. So pinabili nila sa mga neighborhood, 'di ba? So pinabili 100 na lang yata ang sako. So luging-lugi. So binawi nila. So really mga ilang buwan siguro kaming nalanag, ayan, masyado kaming napura sa amoy ng pulang sibuyas sa bahay kasi we bought 2 sacks of it. Panggamit lang. Diba? Ibigay namin. Yung mga neighbors namin, binigyan kong kapatid ko, who's living from Panacan, yung binigyan namin. Para lang talaga makonsume lahat ng sibuyas. Hindi siya talaga masira. Ninyo, bili ninyo sa isang sakong 100 lang. 100 lang yung benta ng... Yes, 100. Just imagine that one sack, 100, tapos ang daming laman na sibuyas. So talagang gingrab ng pinuntahan namin siya. Kami ng husband ko, binili namin yung dalawa. We're thinking of selling it, pero when we saw the product talaga medyo pasira na kasi nga syempre na-store ng matagal sa warehouse. Na lang kayo, pinili nyo na lang. Selection na lang yung pwedeng magamit. Yung iba, tinapon na lang. But most of it, siguro 50-50 nang nakuha namin and 50% something yung natapon. But at least just for 100 pesos, diba, you've got 1 sack of sibuyas na pula. So ayan, yan yung mga sinasabi natin na nag-hoard ng items. Makaingon dyan ka po, merese talaga pag malugi. Ayan. So please don't do that. Correct. That. So ayan That is so bad. Correct. Kung hindi naman kayang bumili ng sibuyas, so pwede naman siguro na yung kahit bawang na lang or kahit even yung spring na yung dahon spring ng onion? sibuyas. Oh, yan. Hindi Pwede naman na siguro yun. mahal ang spring onions, diba? Hindi masyado kasi onions. pwede mo lang siyang patubuin at your background. Pwede mo i-onion mo lang sa plastic and all, and it's good already, diba? Hindi ganun ka talaga. So pwede na yun. Pang sahog lang naman sa niluluto. Pang paamoy, pang pawala ng langsa. That's the purpose of the spices, ika nga. Yan. So yun ang ating agri-balita ngayon, friends. Ayan. Kung, so atin ang sundan. Ayan, actually, kung anong latest tips natin ngayon from Clara. Ano kayang share ni Sir Jid earlier? Napag-usapan natin paano bumawi pag nalugi. Ayan. So, Day, anong bahala kay Sir Jid? Oo. Diba, Day, nabanggit natin kanina, Day, na huwag suportahan yung mga nanguhoard. Ito, sa mga nanguhoard dyan, kasi maraming magsusupport. Baka malugi kayo din. So, ito para sa inyo. Diba? Sa tagal-tagal ng pagtatago nyo dyan at masira lamang ang inyong mga produkto. Yes. Ito We ay also para like sa inyo. that. Para we can somehow buy again the barato na sibuyas. Correct. Ito sa ating Agri ni Chika for today. Of course, i-discuss sa atin ngayon ni Sir Jid. Ito paano ba makabawi sa mga naranasan natin pagkalugi at ano yung mga gagawin natin para hindi rin tayo malugi. So, ayan, ang dami pong sasabihin sa atin si Sir Jid. At ito po ang ating Agri ni Chika for today. Hello po, magandang araw po. Kumusta po? Maraming mga nagalaga ng hayop, maraming mga nalugi. So, yun yung mga topic natin ngayon, no? So, marami rin kasi ang mga nagkomento na sila daw ay nalugi dun sa pag-alaga ng manok. Ang dami na daw nilang inalagaan. Pero dumating ang panahon daw na dahil sa sobrang mahal nung bilihin ng patuka, so, nangyari, nalugi rin naman sila. Kaya,
Pero hindi naman lahat ng mga nag-alaga ng hayop ay nalugi. So may kanya-kanya rin tayong diskarte. Hindi man porket nalugi yung isa, malulugi rin yung iba na nag-alaga ng hayop. So may mga kanya-kanya din tayong pamamaraan, may kanya-kanya tayong diskarte para kumita. So marami rin naman ang nalugi, pero ang ginawa nila, hinanapan nila ng solusyon. Humahanap sila ng ibang paraan para talagang kikita sila dun sa pag-alaga nila ng hayop. Sabi nga nila, sobrang mahal ng mga pampatuka. May iba naman, naghanap sila ng ibang klase ng pampatuka na hindi naman nila kailangan bilhin ng sobrang mahal. So, may iba na gumagawa ng sariling formulation, no, halimbawa, darak or mga pananim lang, yung mga gabi niluluto nila at yung pinaghalo-halo nila ipakain dun sa mga alaga nilang hayop. So, may kanya-kanya rin namang diskarte dito sa farming. Kaya, hindi porket nalugi yung isa ay malulugi na rin tayo. So, yun ang sa akin, yun yung aking pananaw. Kasi kapag sabihin nating nalugi at hindi na dapat nating gawin kasi nalugi si ganito, titigil na tayo. So, wala na tayong mabibili sana na karne dyan. Wala tayong mabibiling itlog ng manok kasi nalugi. Hindi natatapos ang lahat ng isa kasi may mga paraan tayong pwedeng gawin. Halimbawa, yung mga nag-farming na nalugi sila kasi nga na umaasa sila doon sa feeds kasi wala silang pagtatamnan naman din sa area nila. So, may mga ganon kasi na aasa lang tayo sa feeds, sobrang mahal ng feeds. May iba naman, ang ginagawa nila, nagpe-ferment sila or nangolekta sila ng mga sobra-sobrang gulay doon sa mga palengke, nangolekta sila ng mga yung mga sirang mga prutas na hindi na nila binebenta, yung mga balat ng prutas, balat ng gulay, o maging yung mga galing sa mga hasang ng isda doon sa mga isdaan. Kinokolekta nila yan at pinoformulate nila yan para maging pagkain ng kanilang mga alagang hayop. Doon sa manok, sa baboy, no, iba-ibang klaseng hayop. Kaya hindi na sila masyadong bumibili pa ng pure feeds. Or yung iba naman, hinahalo lang nila pure feeds saka yung mga natural na mga nakukuha lang nila sa paligid. Marami rin naman, nagtatanim sila kasi yung tinatanim nila, hinaharvest na lang nila yun naman yung pinapakain nila sa alagang hayop. Yung iba, halimbawa, nagtanim ka ng kamote. So, yung laman ng kamote, pwede mong ibenta, pwede mong pang merienda. Yung mga dahon naman ng kamote ay pwede namang gamitin bilang pampakain doon sa mga alagang baboy. So, ganun din, mais. Kung gusto natin, kung may area tayo dyan, pwede rin tayo magtanim na mais. Imbis na bilhin pa natin sa mga agribet para ipakain doon sa mga alaga natin, kung may area naman tayo dyan sa likod, may malawak tayong space, so pwede natin tamnan yan ng mais. Yung mais, pwede natin magamit din as pang-consume, so pwede rin natin gamitin na pampakain doon sa alagang manok para hindi na tayo bibili pa. So, yun. Marami rin mga nagtatanim. Yung mga sorghum. Sorghum ba yung tawagin kasi hindi pa ako napagtanim ng ganon. Yung Madre de Agua. Yung iba naman, Asola. So, napakarami naman talagang mga pamamaraan din na kailangan lang natin i-explore. Sabi nga nila, no, palugi sila. May iba tayong nakausap din na nasagot natin. Kasi sabi niya, hindi naman, hindi naman kagana yan kasi siya man daw ay nalugi. So, natural talaga malugi ka. O, halimbawa, may tao kang binabayaran. Pera lang yung pinapagalaw mo. May tao kang binabayaran para doon sa iyong business sa farming, tas naka-feeds ka lang. So, syempre, kapag ka sobrang mahal ng feeds, at kung mahal masyado yung bayad mo doon sa tao, malulugi ka. Pero kung ikaw mismo ang farmer, kung halimbawa nasa bukid ka naman, wala ka namang ibang sideline dyan, kung may time ka naman, pwede ka pa rin mag-alaga ng hayop sa likod bahay mo, so hindi ka na nagbabayad ng labor ng tao, tapos pwede ka magtanim-tanim, yung tinanim mo, yun yung ipapakain mo. So, malaking tulong na rin yun para doon sa ating mga yung ating pamumuhay, siyempre. Kasi habang tumatagal, yung mga alaga nating hayop sa likod bahay, talagang rin yan, posibleng mapaparami din natin yan. So, kanya-kanyang diskarte talaga ito. Hindi naman, kaya ako, parang parang kontra din ako doon sa ibang nagko-komento, doon sa, kasi may mga video tayo sa farming business at iba pa. May iba na nagko-komento na wala naman yan, hindi naman kikita yan. Paano ba naman? Umaasa ka kasi gusto mo pera lang yung nilalabas mo. So, siyempre, kung hindi ka naman magtiyaga dyan, kung pera lang yung pinampuhunan mo dyan, at nagbabayad ka ng tao, paano kung hindi naman inayos ng tao mo yung trabaho niya doon sa farm mo, talagang malugi ka. Pero kung ikaw mismo ang farmer, at meron ka namang space na dyan na pwede mong paglagyan, na parang hindi naman possible na talagang malulugi ka, lalo na kung may tanim ka naman, pinapakain mo lang ng tanim mo, hindi ka na bumili ng feeds, or kapag may palayan ka pa, may darak pa dyan, pwede mong gamitin na pampakain doon sa iyong mga alagang hayop. Salamat pala kay Ka-Farming Shiba Sian. Tama daw, maraming salamat po. So yun yung mga pamamaraan din sa amin dito sa farming. No? Yun yung ginagawa namin, kaya hindi rin masyadong magastos. Pero kung mag-start ka rin sa farming na ganun din, hindi ka rin marunong masyado doon sa gawain sa farm,
magastos din talaga siya. Sa amin, ang ginagawa kasi namin, i-share ko lang din, kasi sa amin yung farming, hindi kami masyadong gumagastos ng malaki. Ang nagagastos lang namin madalas itong pagbili ng net, yan, pagbili ng mga hog fence, yung mga yan, yung mga pako, yung mga pangbubong. So yan, kasi madalas meron ng ano doon meron ng nakukuhang kahoy, kawayan, na nagagamit na gagawing bahay or pamlambat naman doon sa area. Tapos kami lang din yung gumagawa. Pati yung pabahay, hindi naman kailangan yung perfect talaga na pabahay. Yung simpleng pabahay lang na hindi lang din mabasa yung alaga natin. Halimbawa, yung mga kambing na napaka maselan din, lalo na kapag tag-ulan. So, kailangan doon, meron tayong meron tayong pabahay sa kambing. So, yung ginagawa namin, yung mga simpleng pabahay lang din na hindi sila bastang mabasa. Hindi ko kailangan gumastos ng sobrang laki, hindi ko kailangan na magbayad pa ng karpentero, parang sobrang maganda yung pabahay. Yung simpleng pabahay lang na safe na yung mga alaga natin. Maliban lang siguro sa ibang area, kasi magkaibang area tayo. Halimbawa sa amin, yung farming na pinaglalagyan namin sa Buanga del Norte, hindi naman talaga siya usual na dinadaanan ng bagyo. At hindi rin natin masabi, pero sana hindi talaga dadaan yung sobrang malakas na bagyo. Kasi doon, so far habang ako ay lumalaki sa Buanga del Norte, hindi ko rin naranasan ko sa ibang area kasi nagtatrabaho ako dati sa CCTV company kung saan ako napapadpad. So may ibang area, lalo na sa dulo, sa Luzon, pagka bumagyo sobrang lakas din. Kaya kailangan doon, kapag mag-take ka ng pabahay, kailangan sobrang matibay. Pero sa amin sa Zamboanga del Norte, hindi ko naman na-try yung ganun ka sobrang lakas ng bagyo na talagang natutumba na yung mga puno, natutumba yung mga saging. So ganun din pinagpala dito sa Zamboanga del Norte, kahit na sabi nga nila medyo mahirap siya na province. Pero talagang safe siya. So kailangan lang namin sipagan sa Zamboanga del Norte para umangat-angat din yung aming probinsya. Kaya talagang pagsisikapan natin ito, papaunlarin natin itong ating province. So yun yung yun yung pamamaraan sa amin. Nanguha na kami ng kawayan kasi dati pa lang mahilig na rin kami magtanim-tanim, tanim ng kawayan, mga kahoy, mahugani, ganyan, gimalina. So may mga tanim-tanim din ako na habang tumatagal ngayon, malaki na, so nagagamit na rin namin dun sa farm. Pero kung bibilhin natin yan lahat, sobrang mahal din talaga ang panimula natin. Kaya maganda rin kapag may mga available resources na tayo. Kaya minsan maganda rin tingnan muna natin kung ano ba talaga yung mga resources na meron doon sa area. Kung halimbawa, hilig natin lahat alagaan, unahin natin kung ano yung resources na meron na sa area. Kung mahilig din tayo mag-alaga ng kambing, manok, baboy, baka, kalabaw. So kung tingin natin madamo, so unahan muna siguro natin yung kambing kung wala pa naman tayong puhunan na pambili ng mga baboy or pampagawa ng bahay ng baboy. So depende kasi yung baboy, pwede rin naman itali yun sa ilalim ng puno. Kapag naman pinapalaki natin, lalo na itong mga native na baboy, so pwede na sila dyan sa ilalim ng puno. Yun yung pamamaraan din namin. Yun, Giga Farming, Shiba, Isha, nila po. Opo, true farming po, napaganda basta alam mo at ikaw mismo ang mag-asikaso. Di pwede iasa talaga kasi sa experience ko, wala talaga mangyayari, puro inasa namin sa mga tao. Tama, sir. Yun talaga. Kasi kahit ako, tinitingnan ko rin yan na kapag gano'n, pagka gumastos ka, lalo na kung nagsimula ka pa lang, tapos nagbabayad ka na, so babayad ka ng tao doon, hindi mo kasi sure, paswertihan din kasi ito, kung makuha ka ng maayos na tao, yung talagang may passion din doon sa gagawin niya, at talagang pursigido siya, at pareho kayo ng pananaw na kailangan natin paunlarin to. Yun yung magandang tao talaga kapag nakakuha tayo ng ganun para dun sa mga farm natin. Pero sa umpisa, talagang gagastos tayo ng gagastos. Kaya marami rin ang hindi naman nila kinaya kapag puro sila bayad lang ng bayad ng tao, hindi sila mismo ang gumawa. Hindi nila kinaya, napalaki masyadong gastos, kaya yung iba sumusuko sila. Pero tayo sa farming, itong kasi natin, mas gusto ko siya i-share lalo doon sa mga backyard farmer na nais din magsimula sa farming. Kasi ako dati hindi ko rin naisip ito na mag-alaga ng hayop. Ang sa isip ko lang kung anong meron doon. May palayan, lang kaming palayan, may pagkain na kami, tas tanim ng gulay, may panggulay na kami, tas apply ng trabaho sa syudad para may pera. So, hindi ko siya naisip dati na pwede rin pala natin pagkakitaan ito, lalo na kung nasa bukid naman tayo, wala naman tayong ibang pinagkakabalahan, so pwede rin natin na gawin itong farming na dahan-dahan naman dyan na lumalago. Na habang tumatagal, abutin niya ng mga 5 years, 10 years kapag nagsimula ka ngayon, maganda na yan, abot ng 5 to 10, di ba? Hindi kasi siya, tulad kasi din siya sa mga ibang negosyo, sobrang tagal din ng ROI nila, yung mga balik ng nila investment. So dito sa farming, kung i-apply natin dito, so may chance, kailangan lang talaga tiyagaan din dito. Basta, tulad na nabanggit natin kanina, meron lang tayong
mga resources na pwedeng magamit. So, tingnan na lang natin yung mga nagtayo ng condo, mga mall, no, yung mga nagtayo ng mga boarding house, mga apartment. Maging yan sa panimula, kasi nagpapatayo ka, sobrang laki. Minsan nga may iba, kumagastos ng mga kalahating milyon. So, tapos pinaparentehan lang nila ng 5,000, yan, 5,000 to 10,000 per month. So, sobrang tagal pa rin nila makuha yung kanilang ROI. Ilang taon pa rin ang abutin bago bumalik sa kanila yon. So, parang ganoon din sa farming. Hindi naman porket nakita natin yung iba nagnegosyo, kita lang sila nakita. Marami yan silang mga naging karanasan din. Marami rin silang mga pinagdaanan at mahaba-habang panahon din yung tiyagaan dyan para sila ay kumita. So, ganoon din dito sa farming ang gagawin natin. Kung tiyagain natin yan, habang tumatagal, kapag napaunlad naman natin, kung naparami na natin yung alagang hayop, so may chance din naman na magiging isang na rin natin, magiging magandang pamumuhay na rin. Kasi habang dahan-dahan natin ginagawa, start small muna tayo, habang tumatagal, nagigain tayo ng kaalaman doon, ng experience doon, ng learnings sa ating ginagawa, na kapag habang napaparami na natin, mas marami na rin tayong kaalaman, mas marami na tayong learnings, na kapag may nangyari man doon sa alaga nating hayop, alam na natin agad kung ano yung solusyon na dapat nating gawin. Unlike sa minamadali din natin, yung biglaan na wala pa naman tayong experience, minamadali na natin, maramihan agad. So, minsan nabibigla pa tayo, naninibago tayo dun sa mga nangyayari. So, talagang minsan yung iba na stress, na depress sila. Kasi nagkaubusan yung alagang hayop na mamatay, yung puhunan nila, di pa nila nakukuha. Yung iba naman, gusto ng itik, gusto na madali din, mabilis na mangitlog. Yung iba bumibili ng mga ready to lay na ng mga itik. Tapos yung iba naman, binibigyan sila ng hindi naman pala talaga productive yung naibigay sa kanila na itik. So, marami akong natatanggap din na gano'n ng mga mensahe, mga nagtatanong sila kasi gano'n nga daw yung nangyayari sa itik nila. No, may mga gano'n din na kasi parang sa kanila kasi gusto nila mabilis na mangitlog. So, yun. Kaya bumili silang maramihan tapos hindi daw sila nakabawi kasi gumastos pa sila ng feeds. No, kaya sa akin, ayoko talaga na anuhin yung sarili ko rin, biglain ng gano'n na maramihan agad. Parang ayoko masyadong tingnan muna yung income doon sa umpisa. Gusto ko muna siya tingnan as way of life muna natin na na-enjoy ko muna. Kaya kahit konti muna, mga 50, 100 piraso, or kapag hindi pa natin kaya yun, mga 10, 20, kasi mabilis lang din naman maparami yan pag nangitlog na yan. No, lalo na itong pato kasi naglilimlim. Ang itik kasi hindi siya naglilimlim, kailangan ng incubator or palimliman mo doon sa mga native mong manok para magkaroon ka rin ng sisiyo ng itik. So, mabilis lang din yan. Kailangan lang talaga tiyagaan sa umpisa, konti-konti muna. Although medyo nakakainip habang tumatagal kasi medyo nakakainip kasi lalo na kung may goal tayo, may pangarap tayo tapos ganun lang na medyo mahaba-habang panahon yung pag-aantay natin bago na parami. So medyo naiinip tayo, kaya lang kailangan pa rin natin na lampasan yung pagkainip natin para hindi tayo gumastos na malaki. Kasi may dalawang option yan eh. Gusto mong mabilisan, gastos kang malaki, pero mas mataas ang risk. Kung gusto mo naman na medyo mababa ang risk, medyo dahan-dahanin mo lang, hindi ka masyadong gagastos na malaki, at may pagkakataon ka pa na magtanim-tanim ng pwede mo pang ipakain sa kanila, or manguha ka ng kuhol, manguha ka ng suso, kung meron ka namang pwedeng mapagbuhanan para kainin ng iyong mga alagang itik. So, marami kasing kinakain itong itik, no, yung maging mga tanim-tanim. Yung iba nga, gabi, niluluto nila yung gabi, yun yung pinapakain nila habang pinapalaki yung itik. Tapos may iba naman, maging water lily sa ibang area na maraming water lily. So, yung iba naman, ginagawa nila, tinatadtad nila yon, niluluto. So, yun yung pinapakain din nila. So, may mga ganong sitwasyon din. Actually, ito yung narinig ko sa seminars din na napanood ko, yung tungkol sa water lily. Kasi hindi naman daw kailangan, yung mga itik na mga pinapalaki pa lang natin, hindi naman kailangan daw yan nabigyan ng sobra-sobra na mataas talaga sa nutrisyon agad. So, sakto lang daw ang binibigay dyan kasi kapag sobrang tumaba naman na sila habang pinapalaki, yung iba, hindi naman nangingitlog. Actually, may experience kami niyan nung kapitbahay namin. No, habang tumatagal, hindi naman nangingitlog yung itik. Tapos, yung iba naman, hindi na makalakad, yung nalulumpo sa sobrang bigat ng katawan nila. Hindi, yung pagpapalaki sa kanila, medyo may kulang. No, kaya ganun yung nangyari. Kaya dito sa farming, para sa akin talaga, ang best talaga dito, lalo na kapag mga native yung tunguhin natin, mga native chicken, native goats, native pig, mas maganda talaga na isabay natin yung pagtatanim-tanim. Yun talaga yun yung sa akin, yun yung aking direction na gustong tunguhin. Sa ngayon, actually, inuumpisa na namin habang kaunti pa lang yung mga alaga naming mga hayop. No, may mga alaga tayong ngayon, gansa,
itik, may mga baboy, may mga kambing, so may mga pabo. So habang actually nag-start kami sa pakonti-konti lang yan, na habang tumatagal, ang target natin, makakuha rin tayo ng ibang source na patuka sa kanila. Although sa umpisa, kung meron namang budget na sa amin kasi, medyo binibilang ko pa ng feeds yun. Lalo na pag umpisa pa lang, lalo na itong pabo. Kasi nga sabi nila, maselan daw itong pabo. So, ginagawa ko, binibilang ko ng feeds yun. Tapos yun yung pinapakain ko muna habang konti pa lang sila. Pero habang tumatagal ngayon, actually, nung una, 8 piraso lang yung pabo namin. Ngayon, may mga sisiyo na rin. Dumami na sila. Halos mga 30 na. 30, mga 30 to 50 na kasi may mga sisiyo pang maliliit. So, ang ginagawa ko niya, naghalo na ako nung doon sa mga malalaking pabo. Nagdahan-dahan na ako na maghalo ng mga alternative. Katulad nitong mga leftover, mga palay. Kasi pag tag-ani, may mga niiwan na palay doon sa palayan. Malapit kasi kami sa palayan. So, nanguha ko doon mga leftover na mga palays. Tapos yun yung binibigay namin. Dinagdag namin sa feeds, sinahalo namin. So, yun yung pamamaraan natin. Isa pa sa maganda rin, itong asola. Kapag may mga asola pan tayo, pwede natin yan lagyan ng mga dumi ng baka, dumi ng kalabaw. No, ang ginagawa naman nila dyan, hinuhugasan muna nila yan. No, yung mga tuyo na dumi ng baka, tuyo na dumi ng kalabaw, hinuhugasan muna nila. Tapos yung hugas na, ilalagay na nila ngayon yun dun sa pinakapand. No, pagkalagay nun, dun naman yung lagyan ng asola. So, yung asola naman, may mga nagbebenta niyan online sa Shopee, sa Lazada. So, may mga technique naman sila para hindi masira yung mga asola. So, sana makapili kayo ng magandang seller lang din. Kasi ako, sa ngayon wala pa kaming asola. Ang mga tanim muna namin ay itong Madre de Agua, mga Madre de Cacao, kinakain din ng kambing yan. No, itong Napier grass. Ayan, saka itong mga kamote, kangkong, yan talaga ang aking pinaparami ngayon dahil balak natin paramihin din yung mga alaga naming hayop. So, yan naman ay makikita nyo rin yan. Step by step namin ginagawa yan sa farming business at iba pa na page. No, doon kasi sinishare natin yung mga videos tungkol dito sa pag-alaga ng hayop. So, yun, kasabay ng pag-alaga ng hayop, ito nakita nyo, meron tayo ditong vitamins sa King's Vita Plus na vitamins. So, ito naman yung lagi natin ginagamit. Kung makita ninyo sa mga videos namin, nagbibigay ako lagi ng powder para doon sa mga alagang hayop. Every day, daily ko binibigay. No, hinahalo ko doon sa kanilang mga pagkain. Minsan naman doon sa inumin nila. Kasi dati nasubukan na namin mag-alaga ng hayop, nagkaka-problema naman kami, no? May mga panahon na medyo naparami na sana namin, biglang may mga sakit na naman pumapasok. So sobrang hina ng mga nila, immune system, no, mga mga sakitin. Kaya ang ginawa namin, naghanap ako ng ibang solusyon na po pwede kong gawin para maiwasan ko yung mga ganung pangyayari, mapapalakas ko yung immune system nila kahit papaano. So, kailangan ko ng vitamins. So, ang ginagamit ko, naghanap ako ng vitamins na talagang legit. So, ito naman ay rehistrado sa Bureau of Animal Industry, no, sa numerong VDA-PM 18099. Ito ay para sa akin the best na vitamins dun sa alagang hayop. Kasi kahit anong alagang hayop namin na nasa backyard namin, pwede na siya ihalo. Hindi na yung iba-ibang vitamins. Iba yung vitamin sa kambing, iba yung sa baboy. Ito, pang lahat na to. Kahit sa kambing, sa baboy, sa manok. Ito na yung ginagamit namin. Ang maganda dito, meron na siyang multivitamins, minerals, amino acids, electrolytes, essential elements, probiotics, yan, calcium plus D3, enzymes, at marami pang mga halo. Actually, yung composition niya nga dito, meron pa siyang vitamin A, vitamin D3, vitamin E, vitamin K3, vitamin B1, vitamin B2, vitamin B6, vitamin B12, folic acid, pantothenic acid, biotin, niacin, zinc, iron, manganese, copper, iodine, selenium, cobalt, lysine, L-methionine, betaine, probiotic. So, yan yung mga yan yung mga composition niya na nakalagay dito. Tsaka maganda rito, hindi ka nalalayo pa kasi meron din nandito rin yung instruction mismo sa paghalo. So, sa amin nga, ang ginagawa ko, isang kutsara, hinahalo ko siya sa 3 kilong feeds, or kapag isang sakong feeds, pwede na maihalo itong isang pakete. No? So, matagal-tagal na rin gamitan siya. Kaya, ayan, kung halimbawa, ilang pirasong manok lang naman, ang papakainin mo, kung gumagamit ka ng alternative na patuka, pwede rin dun ko rin inahalo minsan, no? Tinatansya ko lang, wala naman siyang overdose, konti-konti lang, para at least everyday ko silang nabibigyan. So, para naman sa observation ko, mas nagiging malakas sila. Mas malakas yung kanilang immune system, mas matitibay sila, tsaka mas maliliksi yung mga manok namin ngayon dahil sa paggamit namin itong King's Vita Plus na vitamins. Maging sa kambing, yung mga dati na-observe ko, kasi may kambing kami na
malakas kumain ng feeds. Doon ako naghalo sa feeds ng King's Vita Plus kasi sanay sila doon sa feeds. May iba na hindi kumakain, ayaw nila makisali. So, yun yung mga mahihina, lalo yung mga anak nila, nagiging mahina. Pero yung mga inahin na malakas na mag-take nung pinaghaluan ko ng King's Vita Plus, yun yung mga matitibay, pati yung mga anak nila, malalakas, maliliksi. So, yun yung mga napapansin ko lang, na obserbahan ko din. Maging doon sa mga baboy namin, no, doon sa iba pang mga alagang hayop namin, napakaganda ng King's Vita Plus. Kasi maging sa mga pabo, sabi nila, ang pabo mahihina daw sa sakit, medyo ano daw ang pabo, no, yung sakitin, di ba? Taka ano daw, mahirap alagaan. So may mga ganong sinasabi. Pero sa amin, hindi naman kami nakaranas ng ganon, lalo na ngayon dahil lang gumagamit kami ng mga vitamins. So yun yung naobserbahan ko rin. Everyday, naghahalo tayo. It's either sa inumin nila o doon sa pagkain nila. Sa inumin naman, 4 na litro, hinahaluan namin isang kutsara nito. Ito, King's Vita Plus, 100 grams na rin siya. Kaya talagang matagal-tagal na gamitan na rin doon sa mga alagang hayop. So ito yung talagang na ginagamit namin, nasubok na rin ng karamihan ng mga farmers. Kasi sa Mindanao, more than 5 years na rin siya doon na ginagamit ng karamihan sa mga magsasaka. No, Mindanao na ngayon ay nag-expand na rin siya hanggang Luzon. No, Visayas, Mindanao, Visayas, Luzon. Kasi sa Davao ito galing, itong produktong ito. So, ayan, kaya sobrang lakas nito sa Mindanao area. Sa ngayon at ngayon naman, dahan-dahan na rin lumalakas dito sa Luzon. Actually, hindi lang dahan-dahan, kundi talagang mabilis nga. Kasi ang daming mga repeat orders. Actually, kami dito, nagpapa-order na rin kami. May iba kasi na gustong mag-order, so nagmensahe sila dito sa page natin, pinapadala natin. Pero meron na rin dito sa mga Agrivet stores sa area natin. Pwede tayo magtanong dyan, mag-inquire tayo sa mga Agrivet stores dyan sa area natin, mapa Visayas, Mindanao, or Luzon. No, mag-inquire tayo dyan sa mga Agrivet stores dahil may available na rin ito. Kung wala naman sa area nyo, feel free na lang na magmensahe dito sa amin, mag-PM lang kayo para mapag-usapan natin at mabigyan namin kayo ng idea kung paano namin maipadala sa inyo. Kasi via LBC tayo, cash on delivery, kaya mas mabilis sa inyo. No, medyo maliit lang naman ang ngayon ni LBC, lalo na naka-promo sila. Maliit lang naman yung shipping. Parang Shopee lang din halos yung shipping fee nila sa ngayon. No, so yun yung COD pa, hindi na kilalabas ng bahay, dalhin na mismo sa inyong bahay. Ayan, yung King's Vita Plus na vitamins na available na rin dito. Pwede kayo mag-PM sa amin or magmensahe kayo, sabihin nyo lang na gusto nyo or tanungin, ano nyo lang at magre-reply naman kami agad sa inyo. So, ayan, kung hindi man, pagka na-open natin, mag-reply kami kasi minsan may mga work din na iba. So, pero mababasa natin yan. So, ayan. So, subukan nyo na rin kung na-issue rin na kung gusto nyo masubukan din sa mga alagang yung hayop, pwede nyo rin subukan para kayo na rin mismo magsabi kung ano yung epekto doon sa inyong mga alagang hayop. Kasi so far sa ngayon, ang daming mga repeat orders tayong natatanggap at yun, kaya paubos na rin itong stocks namin dito. Pero marami pa rin yan, no, kasi may parating pa rin tayong mga stocks dito. At sa mga Agrivet stores, inulit natin, pwede rin kayong lumapit sa mga Agrivet stores na malapit sa inyo para wala ng shipping fee. So, yan. Kung ayaw nyo naman lumabas ng bahay, COD tayo. Pwede. Kaya kahit saan, pwede kayo makuha ng King's Vita Plus na vitamins. Kasi dati, hirap daw sila makahanap. Marami nag-comment. Hirap daw sila makahanap. So, sa ngayon, pinadali na. So, sa Agrivet stores or via online na. So, yun. Na-share ko lang din kasi ito. May mga stocks pa tayo dito. Bumabaha pa yung stocks natin. Although, nabawasan na ng marami ito. Kasi dati, 3 box ito. No, halos lagpas lang ng 1 linggo, no, paubos na siya agad. 1 box na lang natira, medyo bawas na siya, nangalahati na lang. Pero may mga stocks pa rin naman tayong marami niyan. So, 'yun. Na-share ko lang din itong mga pamamaraan namin at sa mga nais mag-start sa farming, huwag tayong panghinaan ng loob dun sa mga sinasabi ng iilan na nalugi sila. Bagkos ay pakinggan natin sila, yung mga komento nila, yung mga sasabihin nila, nalugi sila dahil sa ganito. Pakinggan natin kung bakit sila nalugi. So, para may idea na rin tayo kung ano yung dapat nating gawin para hindi tayo malulugi. So, may ganun kasi yan. Hindi naman porkit nalugi sila ay malulugi ka rin. So, depende na rin yan sa diskarte at sa pamamaraan ng iyong pag-aalaga ng hayop. So, yun. Yun lang yung ma-share ko muna sa ngayon. So, yun lamang po muna sa ngayon. Maraming salamat. Thank you po. Happy farming po. Happy farming, Sir Jid! Farming angat ka. Yan ha, sa lahat ng mga nalugi dyan, congratulations dahil hindi po kayo nag-iisa.
At, of course, marami kayong natutunan at marami na kayong pwedeng may apply soon sa inyong pagpa-farming, di ba? Na hindi nyo na yan siya gagawin kasi na-try mo na yan, hindi yan subok sa'yo. So, ayan. Pero, Day, yung kinagaganda ngayon sa lahat ng mga nagsisimula sa farming na hindi na paghinaan ng loob, ay syempre, samahan na nila ng ka-partner nila sa pagpa-farming nila at yun yung King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Yes, diba? So, hindi na kayo masyadong ma-worry na magkasakit ang inyong mga alaga. They will grow na mas healthy, mas strength ang kanilang mga immune system, and syempre, mas madali ninyong mabenta kasi mas mabilis po ang kanilang paglaki. Ayan, di ba? Kung yung gaya ng sabi ni Sir kanina, maraming nagrereklamo kasi paubusan daw ng supply. Huwag kayong mag-alala, it's because mas naging madali ang pag-supply aside from buying sa mga suki ninyong aggregate stores to your areas. Look, pwede na tayo sa Luzon, Visayas, and Mindanao. Syempre, you can buy via LBC kung may mga branches kayo ng LBC. Mag-PM lamang po kayo sa ating mga Facebook pages or you can purchase the item via Shopee. Ayan. So, napakadali na lamang. Available na talaga siya. Marami ng option how to purchase the item para you can avail it, you can buy, and magamit nyo na po sa inyong mga alaga tayo dyan. Ayun. So, no need na to worry, okay? So, worry nyo lang. Just take it easy. Sabi nga ni Sir Jit, huwag matakot na mag-try at magsimula ulit kung nalugi, diba? It's part of the game, ika nga, na pag may negosyo, may mga times talagang nalulugi tayo, hindi agad makakabawi. Di naman talaga instant ang iyong income. It is a process. So every time na malugi ka, it's a learning for you. Uy, tama, mali pala yung ginawa ko, diba? So dapat ganito. O, diba? So, ulitin natin. Palitan kayo natin yung strategy. Ayun. So, every now and then, you think of more productive strategy na naiisip para sa iyong negosyo. Yan. So, good luck. Marami na tayong nalugi, pero laban lamang. Yan lang. The positivity itself. Ayan. Correct. So, parang meron akong nabasa dahil na parang paano mo ma-achieve ang isang imposible is to start first that ako baga, believe mo na ito ay believe in possible. yourself. Okay. Yes. Dapat believe ka sa sarili mo na you can make Believe it. it. That you can make it. Na kaya Correct, mo ito, diba? If ever man na medyo may pagdadalawang isip, ayan, yun yung sinasabi, learn every day. Ayun, meron tayong mga partners, meron tayong mga videos and all, sharing some tips. Pwede nyo yung gawing as guidelines on what you can do, diba? Sa mga planong negosyo nyo. Or may mga sessions tayo with our guest speakers every Tuesday and Thursday. Pwede kayong magtanong, ayan. So willing yung mga guest speakers natin na sumagot sa walay pagduha-duha, diba? To share their ideas and all, and how to improve and have a very, actually, magandang pagpapalaki ng inyong mga alaga. So, they're willing to share those tips para sa inyo. Yan. Corrected by. So, ulitin ko lang, Day, ha? Yung Day, kanina sinabi ko na the only way to achieve the impossible is to believe it is possible. So, kailangan mo muna talagang maniwala ka na it's possible para ma-achieve mo yung imposible na ganoong mga pangyayari sa buhay. Ang pangit naman na parang you're doing it tapos parang napaka-negative mo. Stop ka na lang. You cannot do anything on it. Parang it will just pull away your your intentions of growing kasi nga mas nauna yung pagiging nega mo. 'Di ba? So wag ka na lang magnegosyo, kumain ka na lang, okay? Para ano na lang Corrected by. Yes, ayan. We greet muna tayo sa mga mga viewers natin today from Winter Balingen, Gayao. Good PM and good evening. Talagang PM at evening na ha. Watching here at Baguio City via RNG Luzon. Hi, sir. Maraming salamat. It's really one of my Maraming salamat. Yes po. And from ANA CHC Agritech Online Shop, nice. Oh, di ba? Nice one too, sir. Ayan. Nice. Ayan. Thank you for watching. Saan pa yan siya? Yun, yes, tama po, sir. Ayan, sabi ni Gabriel Badja, ano kaya yung kinonfirm niya na tama Abay, siya? ewan ko sa anak ko, anong tama dyan? Anong tama dyan, anak? Yung malugi? O yung mga survive lang kahit nalulugi? Ayan. Okay lang, kaya nga yung mga milyonaryo natin sa Pilipinas, mga bilyonaryo, dumaan din po yung mga uncles ko, the gawking ways of the pagkalugi, diba? To the point na binibenta nila yung mga plates, But anyway, every negosyante is dumaan sa ganyang bagay. So, hindi lang ikaw,
sariling diskarte lang talaga on how you can cope up with it. If nalugi ka on this one, hindi ka successful on this certain kind of business. So mag-isip ka, ano kayong mas swak sa akin na medyo jive mo talaga. Also, a feeling ko rin yung business kasi will go through as well with your personality. Ano yung mga hilig mo? 'Di ba? Pangit kasi kung nag-aalaga ka ng baboy but you hate pig. Parang nag-aalaga ka ng chicken pero you don't like na mag-alaga living in the mga kabukiran and all, diba? Or you don't want to be in the rural place. Gusto mo mag-alaga ng kambing but you're scared to hold kambing. Parang ang pangit ng pagka-connection. So, dapat magnegosyo ka of something of your passion. Ayan, yun talaga. And of your interest. So, yun talaga yung gusto mo. So, if you're the kikay thing, so probably okay sa'yo yung mga kikay stuffs, yung mga arty-arty thing. Baka it will push you more on your business or like that. Sa kagaya namin ni Clara na masyadong frustrated magpapayat, siguro i-try natin yung mga pampapayat. Pag umeffect sa amin, talagang marami ang bibili. Ayan, promise talaga yan. Promise yan. Anyway, Sold out. sold out talaga yun siya pag kami ang maging testimonials niyan. Yeah. Anyway, with regards naman po doon sa mga tawag nito ng mga may passion talaga sa farming, bukas po abangan ninyo si Manok Tambayan. Sabihin natin sobra pa sa passion at committed po talagang ating guest bukas. Sobra niyang Hindi siya minahal guest, ng kanyang mga manok. Ayan, talagang Regular minahal ano ng na todo-todo. Correct. Regular host na natin every Thursday. Of course, kasama natin si Manok Tambayan bukas at ang kanyang chika sa akin, ang kanyang magiging topic bukas ay ang ating, ano ba yun? Ito, sabi niya, ano daw yung mga paraan para hindi basta-basta magkakasakit ng inyong mga alagang manok, lalong-lalo na nasa free-range area inyong mga manok. So, ayan abangan niyo po yan bukas sa yung topic natin, same time pa rin dito sa ating programang AgriSenso. Same Facebook page po, kung saan kayo nanood ngayon, walang problema, abangan niyo po yan bukas, 1:00 po ng hapon. Okay, guys? Yes! So, ayun na! Kasi may isang gusto nang lumipad sa Pluto ng Pinalive. Ayun. So, sige, pagbigyan na natin para sa bayan yan. Maraming salamat po sa inyong pagsama ngayong hapon, mga friends. Bukas po ulit, Abangan niyo po kami kasi may kasama po kami to share another fruitful tips po para sa inyong lahat. Ito po inyong programang AgriSenso at ito po si Inday Badyang. At ito po si Clara Tita. Hanggang bukas po muli dito lamang sa nag-iisang programa para sa agrikultura. Wala nang iba pa. AgriSenso sa agrikultura. Senso ka. Mayong hapon sa tanan. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma, yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Badyang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus.